Ayan, may mic na ba? Hello? Ayan mga lalas, naka-take 3 tayo, take 3. Take 3 si host. Ayan. Hey, Michaelson Lalab, thank you. I'm sorry Lalab sa. Samira, hi. Ayan, thank you, thank you. Samira Miguelab siya, Michaelson, yes. Ayan, thank you so much Lalab, Michaelson. Yan, now I have microphone. It's working now. Ayan. I will drop your link 1 minute. Ayan, thank you so much, Michaelson Lalab. Thank you, OMG. Thank you, Michaelson. You give me too much. Thank you. Thank you so much, Michaelson Lalabs. Ayan, 4 million, 2 million, mega love shout. Michaelson Taytay Channel, mega love shout out. Michaelson Lalab, thank you so much. You are too much. You give me too much. Thank you so much. All right, part 3 na. Part 3 na to, ano, ang palatandaan Lalag. Part 3 talaga, hanggang part 10 to. Hanggang take 10. Hanggang ano to, take 10. Mga lalabs, yung ating super chatter, ayan. Ang daming kanina pa yan kakapalipad. Abangan ang susunod na kabanata. Ay, ayan. May ano nga to, may hanggang 10 to, hanggang take 10. And mga napalablab ako sa aking super chatter, ayan yung nakapin. DBN, ayan. Ayan, thank you so much. So, dyan, 4 million, ayan. Lablabin natin mga lalabs yung nakapin at super chatter yan, ayan. Kanina pa siya kakapalipad. Ang patandaan lalab hanggang take 10 to. Ayan, Michaelson, thank you so much mga lalabs. Ayan, pakonect pa ako sa nakapin mga lalabs, sa nakapin. Tayo pinapawisan na dito, basta. Ang daming palipad news ngayon, ayan. Pinapala ngayong araw. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ayan. Thank you so much, Michaelson. Take 5 host, baka mas mahal palipad. Ang daming palipad niya mga lalabs. Ay, ayan. Palablab ako nakapin mga lalabs, yung ating super chatter. Ayan, hinintay niya ako hanggang take 3. Palipad pa rin siya ng palipad mga lalabs. Hello sa Wario from Cooking with Sapia. Ayan. Cooking Lalab, Bigalab, shout out. Ayan, please connect on the pin, mga lalab on the pin. Ayan. Take 3. Wala ka, take 3. Ako nga din pa Gcash. Ayan. From DBN. Ayan. Ayan, 5 million. Migalab, shout out. Dan sa nakapin, ma'am. Parang palatandaan. Ayan. Sige, palatandaan lalas. Nagsusuklian si Michaelson. Super chatter.
Ilan yung palipad niya kanina, napakadami. Ano, pang-apat na beses siya nagpalipad, hinintay niya pa talaga ako. Take 4. Ayan ang palatandaan, nagbaba ng buy like done from Cooking with Sapia. Ayan. Premier mga idol, ehem. Ayan. Sige, tamsakan natin yung premier mo. Ayan, 5 million part 2 na to. Premier. Ayan. Sige, tamsakan natin ng iyong premier. Ayan, Cooking, nagbaba ng buy mga lalabs. Please connect to ano, ang palatandaan mga lalabs. Ayan, meron siyang premier. Ayan, Enroyales official, Migalab shout out. Good morning, lalabs. Ayan. Lalab Enroyales, Migalab shout out. Ayan, lalabs, good morning. Ayan, tamsakan natin si palatandaan mga lalabs. Ayan, tamsak idol. Enroyales, nagbaba ng buy. Enroyales. Pido, kung may tulungan mo. Island Sweet Vlogger, Migalab shout out, lalab tamsak. Ayan, salamat lalab sa iyong patamsak. Take 3. Kita mo yan, Just 21, Migalab shout out lalabs. Ayan. Kita mo yan, ano, Island Sweet Vlogger, naka-take 3 na ako. Ayan, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, si palatandaan, tamsakan natin mga lalabs, palatandaan. Ayan, si Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ayan, part 2 na yung kanyang premiere. Naka-BG lang ko, ma'am, kay nag-drive ko. Sige lang, palatandaan. Mag-ingat ka sa pag-drive mo. Maya-maya, pin kita, ha? Sige lang, palatandaan. Mag-ingat ka dyan sa pag-drive. Mag-focus ka sa pag-drive mo. Ayan. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Ayan, salamat sa 6 million dyan, malalab. Sa 6 million. Okay na, ganun talaga, parang pelikula, may director. May take 1, take 2, and take 3. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Ayan. Kaya yung atin nawawalan tayo ng mic. Iwan ko ba mga lalabs? Kasi wala naman talagang problema yung ano ko. Walang problema yung computer ko mga lalabs. Ang problema kasi ay pag may nagwi-welding, alam niyo nagwi-welding sa kabilang doon, sa kabila. Pag nagwi-welding yan, parang naagaw niya yung connection. Kaya yung ref namin laging pinapatay. Pambili mo na ng mic yung palipad niya, haha. Ayan, salamat Michaelson. Thank you so much, lalabs. Thank you so much, Michaelson. You know why, Michaelson? Here I'm inside. There's no aircon. So, after I will receive my salary here in YouTube channel, I will buy air conditioner. Air condition. Ayan. I'm planning that one. Because here is very hot. I use only fan. It's too hot. Ayan. Bibili ko yan, DBA ng aircon, lalabs. Pag tayo nakasahod kay Lulu Whitey, ayan. Yes, Michaelson Joseph aka Mike, thank you so much. Because we don't have aircon here, it's too hot. Yellow lang at electric fan host. Paano gagawin ko sa electric fan? Paano ilalagay yung yellow? Ayan. Sungoten. May shoutout ilaw host. Sungoten. Sungten. Ayan. Sungten Aret Rita. I will give you jacket, lalab. Sungten. Paikot-ikotin mo host. Haha. Saan ko ilalagay yung, wait, send ko sa'yo. Send mo nga paano gawin? Ang init kasi, lalabs, oy.
Yellow lang at electric fan hose. Michaelson, you know how to speak Tagalog, ha? Yellow lang at electric fan hose. But I don't know how to do. Salamat ho sa jacket from Songtin Aretrita. Ayan. 5 million Miguelab shout out. En Reales nagbaba ng bahay. Mga lalapalablab naman pa ako sa nakapin yung ating super chatter. Ayan. Lol, I copy. Chuhada. I thought you know how to speak Tagalog, ha? Ayan, 6 million Miguelab shout out. That's why this one, inshallah, my salary coming, then I will buy aircon. Because it is too hot. Ayan. When I sitting here, I feel sweating. My Pokemon sweating. Ayan. I wish I did. Ayan, thank you so much. 3 million Miguelab shout out. Mga lalapalablam naman ako. Dan Connect sa nakapin. Ayan. Sige lalab, nagsusukli ang nakapin na yan mga lalabs. Yan yung ating super chatter. Ayan, si Michaelson. Dan Connect. Ayan. Songtin Aretrita, main channel mo ba ito, lalabs? Ayan, 4 million Miguelab shout out. Thank you so much. Palabla boss from Enroyales official. Ayan, Enroyales, thank you so much, lalabs. Come on. 4 million Miguelab shout out. Thank you so much. Ayan. Bigay ng saya. Ay, lalabin natin mga lalab na kapin. Ayan, si Enroyales. Palablab ako mga lalabs. 5 million Miguelab shout out. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you. Heart Vlog, Miguelab shout out, Heart Vlogs. Ayan. Tamsak host from Heart Vlogs. Lalab, salamat sa iyong patamsak, lalab. Salamat. Ayan, Daddy ko there, binababa ni Nightbot. 7 million, Miguelab shout out. And mga lalab, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pag-support nyo sa akin. Ayan. Thank you so much. Thank you, thank you. Ayan, 8 million, Miguelab shout out. Mga lalab, palablab naman pa ako sa nakapin. Ayan yung ating super chatter po, Michaelson, mga lalabs. Mahilig siyang magpalipads, mga lalabs. Ayan. This Michaelson, galing siya kay Love Channel. Ayan. Bicol ng Uragon, dating dikit. Dan Tamsak, ayan. Songtin Aretrita, lalab. Thank you so much, lalab, sa iyong patamsak. Ayan, thank you so much. Nakapin, ayan. Pang 12 Tamsak, Julius Inventor, lalab, Miguelab, shout out. Julius, salamat, lalab, sa patamsak mo. Ayan. Patamsak, upcoming premiere from Heart Vlogs. Ayan, good morning, host. Ayan, Heart Vlogs. Tamsakan natin yan, lalabs. Tamsakan. New upload from Julius. Heart Vlog. Natamsakan ko na pala ito, lalabs, kanina. Ayan, mayroon akong dyan, tamsak. Done na po ako, Ara. Ayan. Ayan, sige, lalabs. Ibaba ko yung bahay mo, lalabs. Oy. Ayan, 11 million, Miguelab, shout out. 11 million. Ayan. Baba natin yung bahay mo, lalabs, palatandaan ng matamsakan. Mga lalabs, pa-connect naman ako sa nakapin yung ating super chatter. Ayan, Michaelson. Ayan, Songtin, available 10, mga lalabs. Songtin, connect to me 10, lalabs. I will give you also 10. Songtin, check my house, lalabs. Ayan. Ayan, Dan po, Julius Inventor from Palatandaan. Ayan. Ayan, Julius Inventor, lalabs. Palablab na lang, lalabs. Si Palatandaan. OTW po sa nakapin from Heart Vlogs. Ayan.
Michaelson, ayan, thank you so much mga lalabs. May palipad na naman siya mga lalabs. Oy! Thank you so much, Michaelson. It's too much na. Mga lalabs, kanina pa siya nagsusuper chat. Diyos ko. Di kaya makasweldo na ako nito kay YT World. Ayan. Michaelson, thank you so much. OMG, I will give you a lot of hug and kiss. Drop your link, host. Yes, lalab. Yes, 1 minute. Ayan. I'll give you a lot of kiss, Michaelson. OMG. Ayan. Bahay ko yan. Ano, binaba ko. Ayan, ako rin yan. Bahay ko yan, ano, Sungtin. Ayan, si Ailinski Vlog. Ako yan, bahay ko yan. Dansa Nakapin from Heart Vlogs. Ayan. Ayan, mga lalabs. Napakalaki ko ngayong araw. Uubusin niya na yung pera niya mga lalabs sa kakapalipad. Diyos ko. Ay, ayan. Tamsak support from Barista Phil. Ay, lalabs, salamat sa support mo, lalabs. Yan, baba natin yung bahay ni ano, ni... Salamat sa patamsak, mga lalabs. Ayan, yung nakapin po ay super chatter, mga lalabs. Ayan. Pang-5 palipad niya na yan, mga lalabs. Walang tigil. Ayan, talagang makasweldo na tayo kay YT World. Ayan. May pambili na ako ng aircon. Bye, Mos. 3.32 TW10. Sige lang, ano, Songtin lalabs. Dikitan mo lang ako, lala. Sabihin mo lang pagtapos na, ha. Heart Vlogs. Ayan, si Heart Vlogs. Maria B. Falma Bicolana, student invented air desk. Hanapin mo sa mga tindahan dyan sa Bicol. Sige, ano, puntahan ko yan. Saan ba yan sa Bicol, oy? Di ba yan malayo? Tamsak support. Ayan. Going live in my bed. Sleeping alone. I will come to you, ayun, Michaelson. We'll sleep together with aircon. Yan na, share ko na sa, ano, messenger mo. Sige, mamaya, ano, lalabs. 8 million mega live shout out. Ayan, thank you so much sa 8 million dyan. Thank you so much. Ayan. Mga lalabs, si Palatandaan, tamsakan po natin yung premiere niya. Ayan, ibaba ko yung bahay ni Palatandaan. Mga lalab, palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan. Ayan, si Palatandaan premiere. Ayan, mga lalabs, may premiere. Mega love shoutout, Champion Nash. Ayan. 6 million mega love shout palipad. Ayan, si Michaelson yung nakapin. Yan ang probinsya na channel niya. Ayan, sige, ano, lalas, tingnan natin yan. Ayan, 8 million mega love shoutout, 8 million. Michaelson, ayan, please connect on the pin, mga lalabs. Ang ating super chatter. Ayan. Tuwang-tuwa nito si Lolo Whitey. Marami na naman siyang mamumukbang na revenue. Ayan. Ayan, 8 million pin. Ayan, si Michaelson. Yung ating super chatter, mga lalabs. Ayan. Pang-5 palipad niya na yan, mga lalabs, sa akin. Pang-5. Thank you so much, Michaelson, aka Mike. Thank you so much. Ayan. God bless you more. Sige, ano, Just 21 lalabs. Mamaya papanoorin ko yan, lalabs. Ayan, 7 million mega love shoutout. Lablabin po natin nakapin, mga lalabs, yung ating super chatter. Ayan, ang Palatandaan, ayan, nagbinaba ni Ailinski Vlog. Patamsak naman sa premier, mga lalabs. Sana all, host from Enroyales. Sana all daw, sana all. Mapapasana all ka na lang. Ayan. Heart Vlogs, ayan. Please connect on the pin, mga lalabs. 11 million mega love shout out. Ayan. Michaelson, another banana for you, Michaelson. Ayan, mga lalabs. Malit pa yung kanyang bahay, pero mga lalabs. Taga-US ata to siya, mga lalabs, yung nakapin. Taga-US. Ayan. Ibang lahi kasi siya. Ayan, I will connect this one to you, ano, Michaelson, aka Mike. Ayan. 7 million mega love shout out. Ikaw ba naman, mga lalabs, di ganahan mag-live?
9 million mega love shoutout kahit take 3 na yan. Walay pake, oy. Ayan. Tamsak host, mega love shoutout, Anthony. Mega love shoutout sa lahat. Ayan. Anthony, thank you so much, lalab. Mega love shoutout. Ayan, 7 million mega love shoutout. Ayan, palablab naman ako mga lalab sa nakapin, Michaelson. Ayan. Yung ating super chatter, ayan, binaba ko rin yung bahay ni Palatandaan, mga lalab. Patamsak din po ako sa bahay ni Palatandaan. Ayan yung kanyang premiere. Patamsak ko sa Patna. Salamat po from Anthony. So Michaelson, I connect this one to you. Sige lang, lalabs. Anthony, tamsakan natin yan, lalabs. Ayan, pa-support din sa premiere ni Heart Vlogs. Ayan, support natin yung premiere ni Heart Vlogs, mga lalabs. Ayan, yung mga binababa dyan. Heart Vlogs. Ayan, si Palatandaan also, mga lalabs. Ayan. Susunod yan, siya na ang lilipad papunta sa'yo. Sige, lumipad siya dito, walang problema. Walang problema. Gusto niyang lumipad dito, hanapin niya lang ako. Ayan, 8 million. Mega love shoutout, 8 million. Please connect on the pin, mga lalabs, on the pin. Ayan. Thank you so much. 8 million, mega love shoutout. Ayan, sa 8 million. Thank you so much. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Anthony, tamsakan natin yan, lalabs. Anthony. Patamsak to kay Heart Vlogs, mga lalab. Ayan, binababa yung bayan. Danos, 3.32 to 3. Sige lang, Song 10. Baba mo na yung bahay mo, lalabs. Ayan, on the way na ako, ha. Song 10, Rita Tingson. Ayan, 2 point, ano yung bahay mo? 2.01 kay lalabs, ha. Rita Tingson. Mga lalab, please connect on the pin yung ating super chatter, mga lalabs. Ayan, 2.01 kalalabs, ha. On the way na. Ayan, Rita. Ayan. Hello everyone, nice to meet you from Lisongson. Lisongson, lalab, bigalab, shout out. Ayan, 16 tamsak. Ayan. Thank you so much, lalab, sa patamsak mo dyan. Ayan. Rita, ayan, Rita, pinapanood ko, Rita, yung video mo, Rita, ha. 2.01K. Ayan, Lisongson, lalab, please correct on the pin, Michaelson. Ayan. 8 million, migalab, shout out. 8 million. Ayan, lalab, unang dikit sa'yo, ano, Rita. Ito, pangalawang dikit, pangalawang dikit. Nandyan si Maui. Sleeping. Tamsak support from Barista Phil. Ay, lalab, salamat sa support mo, lalab, Barista Phil, lalab. Ayan, ano, Rita, pangalawang dikit, Rita. Ayan, mga lalab, patamsak naman ako sa mga binaba kong bahay dyan. Kay ano, mga lalabs. Ayan, si ano, ang Palatandaan may premiere. Si Heart Vlogs may premiere. Ayan. Tamsak support from Barista Phil. Yeah, ayan, manager ni Barista, lalab. Thank you so much. Ayan, 6 million. Mega love shout out, 6 million. And mga lalabs, maraming salamat sa inyong support dyan. Ayan, Rita, pangalawang dikit na. Gumuhit ka na agad. Alay sa'yo. Yung ganda. Ayan, lablabin natin si Heart Vlogs, mga lalabs. Ayan, meron siyang premiere. Heart Vlogs. Ayan, mga lalabs, palablab ako sa nakapin ng ating super chatter. Ayan. Ayan, Rita, pangatlong dikit na to sa'yo, lalabs. I cook the bihon very simple. Ayan. Yung 10 arit, Rita, ayan, nagbaba ng bahay, lalabs. Lablabin natin. Ayan. 8 million, mega love shout out. 8 million. Ayan, patamsak po, nakapin, mga lalabs, yung ating super chatter dyan, yung nakapin. Ayan. Lablabin nyo yun, mga lalabs, pag na, ano yan, pag napunta yan sa inyong LS, mga lalabs, nagpapalipad yan. Ayan. Si Michaelson. Nice video host. Ayan, thank you so much, Michaelson, lalab. Thank you. Thank you so much, lalabs.
Thank you so much, Michaelson. Ayan. Tamsak support from Barista Phil. Ayan, Lalab. Salamat, Lalab, sa support mo dyan, Lalabs. Barista Phil, yeah. Ayan, thank you so much, Lalabs. Ayan. Nakita mo yan, Barista Phil, yung naka-take 3 na si host. Lisong Son. Dan Dikit Kalimbang from Song 10 Aritrita. Ayan, Lisong Son, Lalabs. Kindly return to Song 10 Aritrita. Already connected to you. Ayan. Thank you so much. Thank you. Thank you. MJ Mix TV, mega love shout out, Tam Shrek host. Ayan. Lalab, salamat sa iyong patam Shrek, Lalab. Anthony, hello po. Ayan. Lalab, Anthony Benitez, mega love shout. Dan na po sa kay Royales. Royales, patamsak naman, Lalabs. Dan na po sa iyo si Palatandaan, Lalabs. Ayan, pabalik na lang, Lalab. Patamsak din kay Palatandaan yung kanyang part 2 na po, ang kanyang premiere. Ayan. New upload ko po from Anthony Benitez. Ayan. Lablabin natin, mga Lalabs. New upload from Anthony. Ayan, nakalima na ako sa iyo, Lalab, Rita. 5 na lang, Lalabs. Ophelia full support po from Jers 21. Lalab Jers, thank you, Lalabs. Thank you. Ayan, 7 million, mega love shout out. 7 million in the house. Ayan, 6 million, mega love shout out. Thank you so much, everyone. Thank you. Ayan, palablab pa ako nakapin sa ating super chatter, mga Lalabs. Nakapin. Anthony Benitez, Dan Connect. Ayan, mga Lalabs, palablab naman ako dyan. Taytay Channel, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng buy, Taytay Channel. Ayan, 8 million, mega love shout out, 8 million. Ayan, mga lalab-lablabin po natin nakapin. Ayan. Ibaba ko, Lalabs, palatandaan yung bahay mo, ha. Ayan, lalatamsakan po natin yung premiere po ni Palatandaan, mga Lalabs. Ayan, Rita, pinapanood pa yung video mo kahit 1 minute. It's yummy. Thank you so much, Lalab. Big love, shout out. It's yummy. It's yummy. Kanina nawala tayo. Take 3 na yan, Lalabs. Hanggang yan, take 10. Hanggang take 10. Hanggat may tao. Mga Lalab, patamsak naman ako, mga Lalabs. Ayan ang palatandaan, mga Lalab. Sino magpapalipad ng kalson? Kalson. Ayan, 10 million, mega love shout out, 10 million. Ayan, salamat sa 10 million in the house, mga Lalabs. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you, thank you. Just 21 TV OFW Dan Dikit, Kalimbang full pack tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ayun, song 10. Mga Lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin, palabdab nakapin. Ayan, mga Lalabs, patamsak pa ako sa premier po ni Palatandaan. Ayan. May premier siya, mga Lalabs, palablab po, palablab. Ang lakas ng boses ko. Ikaw ba naman, mga Lalabs, di ganahan mag-LS? Ang daming palipad. Ay, san ka pa? Ay. Song 10, Aritrita, nagbaba ng bahay. Song 10. Ayan, thank you so much, Lalabs. 6 million, mega love shout out. Ayan. Ibig sa'yo. Ayan, napakasarap naman ng ng bihon. Rita, nakakagutom. Dan na po, Ma'am Tingson. Tingson, Lalabs. Ayan, pabalikan na lang si Palatanda. Anthony Benitez, dan sa'yo, idol, from NJ Mix. Ayan. Jers 21, nagbaba ng bahay. Jers. Ayan, Jers, nagbaba ng bahay. MJ Mix TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga Lalabs. Lablabin, lablabin.
Ang lablabin natin, Madison Egpit Lalabs. Nakita ko, Madison, yung ano mo. Nakita ko yung bakas mo, Lalabs. Kaso lang di pa kita na-check, ha? Pero nakita ko yung Lalabs, Madison. Jacket hose. Ayan, bigyan kita ng jacket, Lalabs. Madison Egpit. Pero alam ko, parang dati na tayo magkadikitan. Pero hindi ko sure. Ayan. Dan dikit tamsak palatandaan. Dan sa premier mo from Songtin Aritrita. Ayan. Madison Lalab, meron ka ng jacket, Lalabs. Ayan. Labad din kita, hos. Labs din kita, hos. Ayan, Rita Lalab, Rita. Ilan na ba itong nadikit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Tatlo na lang, Lalabs. Ano? Songtin Aritrita, tatlo na lang. Ayan, si Madison, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga Lalabs. Madison. Ayan, si Madison, lablabin natin yan, mga Lalabs, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out, 5 million. Salamat, host. Ayan, thank you from Madison. Ayan. Debian, binababa ni Nightboot. Ayan, Madison Egpit, nagbaba ng bahay. Madison Egpit, lablabin natin, mga Lalabs. Ayan. 20 million thumbs up. Thank you so much. 4 million in the house. Ayan. Madison, dandikit kalimbang sa'yo from Songtin Aritrita. Mga Lalabs, yung ating super chatter, palablab din pa ako sa nakapin, Mike Kilson. Ayan yung ating nakapin, mga Lalabs. Nakapin po. Ayan, dalawa na lang sa'yo. Songtin Pulpak din po sa'yo from Jers 21. Ayan. Lalab, salamat. Jers 21. Jers, hindi ka pa ba nagla-live? Hindi ka pa nag-try mag-live? Sir Bruchito! Mega Love, shout out! Sir Bruchito! Take 3. Nakita mo yan, Sir Bruchito, take 3. Sir Bruchito, naka-take 3 tayo. Ikaw na nga nagsabi dati na may hanggang take 10. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out! Ayan, 6 million. Thank you so much, Sir Bruchito. Mega love, shout out. Lalab, Sir Bruchito. Sir Bruchito, ay. Ayan. 6 million, mega love, shout out. Naka-13 na LS ko, di mo nakita. Anong oras ka ba nag-LS, Lalabs? Jers. Ayan, isa na lang sa iyo, Rita Lalabs. Dan na ako sa'yo ng 10. Rita. Ko'y in love sa'yo. Kaya pala mabilis tumaas yung mo, WH, Jers 21, kasi masipag ka mag-LS. Ayan. J21 TBFW, dan sa'yo, idol from MJ Mix TV. Kung kailan ko lang gusto. Hindi ka pa bumili ng WH? Songtin Aritrita, salamat, host. Ito na lalas, pang last na to. Gumuhit ka ng 2 guhit. Ayan, salamat din, Lalab, sa'yo. Salamat. Ayan, nag 2.03 ka na, Lalabs. Kanina 2.01 ka. Ayan, 2 guhit. Ayan, 8 million, Mega Love, shout out, 8 million. Sir Bruchito, ayan si Sir Bruchito nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin, mga Lalabs. Sir Bruchito Channel. Ayan, thank you so much, Sir Bruchito. Sir Bruchito, love you. Ayan, love you to. Sir Bruchito. Mahal kita, host. Ayan, thank you so much. Michaelson Joseph, aka Mike. Ayan, thank you so much, Lalabs. And mga Lalabs, yung ating super chatter si Michaelson. Ayan, nandyan pa pala siya. I thought you will sleep na, Michaelson. Haha, ayan.
Sir Buchito, natawa si Sir Buchito. Ay, ayan. 9 million mega love shout out. Ayan. May pulpakdan na from Jers 21. Hi host, mga lalabs. Patamsak naman premier, salamat from OFW ako. Ayan. 9 million mega love shout out. Ayan, 9 million. Bakal, may bibili. 12 million mega love shout out. Ayan. Ayan, kahit alam nyo mga lalabs, kahit mainit na dito. Sa to lang mga lalabs, itong dito sa kwarto na to mga lalabs, sobrang init niya mga lalabs. Ang init dito, electric fan lang ginagamit ko. Sobrang nang pinagpapawisan yung Pokemon ni host, pero tinitiis ko. Mainit na kasi yung bubong. Oh my God, Michaelson, thank you so much. Ayan mga lalas, alam niyo mag-ilang palipad niya na yan, pang-anim na yan. Michaelson, thank you so much lalab. Maybe you will finish your money today. Thank you so much Michaelson. Ayan. Thank you so much Michaelson lalab, thank you so much. Ayan mga lalas, kanina pa to, inintay niya ako ng take 1, take 2, take 3. No tomorrow, only today. No tomorrow mga lalas, ayan. He give everything today, no tomorrow, no another day. Ayan, 6 million mega love shout out Michaelson, thank you so much lalabs. OMG. Iwan ko lang hindi ako makasweldo nito kay Lolo Whitey, oy. Ayan. Tomorrow not promise. Tomorrow not promise mga lalas. Ayan, nagpaparinig na si host, pakisend na lang daw sa Gcash niya sa mga goods. Hindi ako nagpaparinig lalas. Sinasabi ko na yung totoo. Kasi, itong kwarto na to mga lalas, ipapaayos ko to. Nagpaputol na ako ng kahoy. Yung papa ko umalis kasi meron naman kaming sinso mga lalabs. So, bumili ko ngayon ng kahoy. So, ngayon, siguro, after 2 days, pag naayos na yon, papalagyan ko siya mga lalabs ng kisame kasi ang init. Ayan o, pawis na pawis ako. Kasi hindi ko kayang tumagal dito. Pag tanghali, para kang binabarbecue, sobrang init. Hello everyone, love you. Going live later, be safe all family. Ayan. Thank you so much, Michaelson Joseph, aka Mike Lalab. Thank you so much. God bless you more. Ayan. 9 million mega love shout out. Yes, mga lalo, hindi ako nagpaparangla, nagkikwento lang si host. Ayan. Siguro after 2 days, papalagyan ko siya ng kisame. Kasi ano lang to mga lalas, parang ano ba yung tawag doon? Ano yung Tagalog ng sihim? Sihim. Yung ano lang siya, ano ba yung tawag dyan sa bubong na yan? Hindi siya kahoy. Ibang Tagalog niyan. Yero. Ayan, yero na totoo. Naso barbecue mo manay ha. Papawisin na yung ating Pokemon. Pero kailangan nating tiisin. Ayan, meron tayong dalawa siguro yung mag-aayos niyan para madaling matapos. 2 tao mag-aayos. Ayan, Lin Art Design, mega love shout out, Lin Art. Dikit na host. Ayan. Lin Art Lalab, salamat. Meron ka ng jacket Lalab, salamat. Ayan. Kaya kailangan natin kumita. Then pag napaayos ko itong mga lalabs, balak ko if makasahod ako kay Lulu Whitey, ayan, ibibili natin ng aircon. Tumingin na ako doon. Meron mga 10K lang. Mga 10K yata yun. Yung maliit lang. Kasi alam niyo naman dito sa sobrang init, lalo na ngayon nasa probinsya. August, sobrang init. Ayan, Len Art Design, thank you so much, Lalab. Ayan. 8 million, mega love shout out, 8 million. Mag-agum ka na, host. Sir Bruchito, nag-ikot-ikot ako, Sir Bruchito. OMG. Wag naman, Sir Bruchito, baka gusto mo mag-take for ako uli. May sabihan nga hanggang take 10 daw to. Day pa X30 available from Len Art Design. Ayan. Bis by Vlog, mega love shout out, thumbs up host. Take 4. I-take 4 ko talaga yan. Ay, Sir Bruchito, wag ka dyan.
11 million mega love shout out. Hanggang take 10 nga daw yan eh. 11 million, thank you so much mga lalabs. Ayan, maraming salamat dyan. Kahit ako nag-take 1, take 2, take 3. Nagsibalikan sila yung mga viewers ko. Ayan, thank you so much mga lalabs. Thank you so much sa inyong mga support dyan. Ayan. Michael Joseph Dan from Bisbay Vlog. Ayan. Bisbay lalab, salamat. Ayan, nagsusuklian si Michaelson. Super chatter mga lalabs. Ayan. Lablabin nyo yan mga lalabs, lablabin. Ay, binti. Michaelson Joseph Dan, ayan from Bisbay. Lalab, salamat. Send mo Gcash mo, padalhan kita agom, mabakal kita. Oy, Sir Buchito, ano yon? Mabakal agom, saan bibili ng agom? Oy, nabibili ba yon? Nabibili ba ang agom? Ayan. Ayan, Jersey 21 OFW, nagbaba ng bahay. Ayan. Bisbay Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, Bisbay. 10 million, Migalab, shout out, 10 million. Para tayo binabarbecue. Ayan, pinagpapawisan na yung Pokemon ni Hoss. Ayan, 10 million, Migalab, shout out. Hoss, work muna ako. Ayan, sige lang lala, sige lang. Kitam, iguanang mabakal sa imo. Michaelson, you are eating noodles, lalabs. Enjoy your eating. Ayan, sana all. May agum na. Sir Buchito, marunong magsalita ng Bicol ha, agum. Agum daw, ayan. Ayan, 12 million, mega love, shout out, Lisong Son, sana all. Mapapasana all ka na lang, Bisbay Dan from Lin. Ayan, Bisbay, nagbaba ng bahay. Bisbay, pasuklian na lang si Lin Art Design Lalabs. Dan sa'yo, Dan. Ayan. Mga lalas, patamsak naman sa premier ni Palatandaan. Ayan, mga lalas, pag ako naka-fire ko, ipapakita ko yan sa live. Vlog ko nang makita nyo. Hintayin lang natin tayong makasweldo. Ayaw. Ayan, hello ho, Samber Risky, Ritales, Tirales, Migalab, shout out. Mali-mali pa yung basa ko. Ayan, Samber Risky, Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Thank you so much mga lalab sa inyong support dyan. Thank you so much. Ayan. 827, Jers 21 Dan from Len Art Design. Ayan. Ayan, Jers Lalab. Dan sa Silin Art Design. Ayan, 6 million. Migalab, shout out 6 million. Ayan, 6 million. Migalab, shout out mga lalabs. Ayan. Maglablaban tayo mga lalab, maglablaban. Ayan, magdikitan sa 6 million there. Ayan, thank you. Oh my God, mga lalabs. Ala, walang tigil talaga sa palipad to si Sir, Michaelson. Maybe, Michaelson, finish your money today. Projectionist, Tamsak. Ayan. Projectionist, Migalab, shout out. 10 million manay. Ayan. From Len Art Design. Projectionist, Migalab, shout out. Mga lalabs, OMG. Thank you so much, Michaelson. It's too much na lalabs. Ay. Len Art, OTW, dan na po. Ganda mo po. Ayan. Broke now. Broke now, finish your money. Thank you so much. Thank you, Michaelson. Broke now mga lalab, sabi niya. Ayan, 7 million Migalab. Shout out mga lalas. Mga lalas, pang 7 palipad niya na yan mga lalas. Ayan. Hindi siya nagtitigil sa palipad mga lalas. Iwan ko na lang. Abutin natin ng 1,000 yung palipad niya ngayon. Ayan.
Lenart, done na po. Ayan. Host, please help my friend from Indonesia. Yumi Rumi, go to 1K. Thank you. I will check lalabs, Samber. Ayan, please connect on the pin mga lalabs. Nakapin po. Ayan, Michaelson. Ang ating super chatter. Ayan. Okay, Samber lalab, I will give banana 5 back. To Omi Romi, I will give 5. Ayan, 6 million mega love shout out. Samber lalab, please connect on the pin, Michaelson lalabs. Please connect on the pin. Ayan, Samber lalab, diyan kita ng 5 lalab ha. I give you 5. Ayan, Samber, I am watching now. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng bahay, Bicula ng Uragon. Omi Romi. Ayan, 3 million mega love shout out, 3 million. Thank you so much. Ayan, Romy, second banana. Best by Black, dan sa'yo idol from MJ Mix TV. Ayan, Best by Lala, pasuklaan na lang si MJ Lalabs. Dan si MJ sa'yo Lalabs, dan na. Pabalikan na lang Lalab, maraming salamat. Modern Pro Lalab, mega love shout out, Modern. How are you from Modern Pro? Ayan, like dan. Lalab, salamat Lalab sa pa-like. Thank you, thank you. Another banana, you still here? Ito si Samber, you still here? Go from Modern Pro. Another banana. Good, go. Ayan. From Modern Pro. Thank you. Ayan, 1 million mega love shout out. Thank you so much, 1 million. Wait lang, ayusin ko lang yung electric pan ha. Wait lang. Nilakasan ko lang yung mga lalas. Nilakasan ko lang yung aking Ayan, Bikulan, Tamsak Dan na from Jers 21. Modern Pro. Samber, you still here, Samber? Samber? Samber, you still here? Wala na ata si Samber, umalis na. Host, thank you so much, Lalabs. Thank you, thank you. You give me red flowers. Ayan, thank you. Bisbay Vlog. Ayan, Bisbay. Host pin from Modern Pro. Later, I will pin you Modern, okay? Ayan, 2 million. Mega love shout out, 2 million. Shona YouTube. Mega love shout out, hello. Lalab Shona, mega love shout out, how are you? From Indonesian girl. Shona's YouTube, hello, Lalabs. Ninanais ko. Modern Pro, yes, Lalab, Modern Pro.
Don't flooding, lalab, don't flooding. I'll give you extra banana, no problem. 2.57K more than pro. Kulay sa aking mundo. I am from Pakistan. Ayan. Mirrors in the house. Dan Pulpak from Bisbay Vlog. Ayan. Thank you, lalabs. Para na akong mahihibang. I'll give you banana more than lalabs. No problem, lalabs. I'll give you extra banana. Mga lalab, please connect on the pin. Ayan, ilan na ba to si ano? Si Lalab Michelson. Ayan, 5 million, Migalab shout out. 5 million. Ayan, thank you so much, Lalab. I love you. Ayan, thank you. Michaelson Lalab, thank you so much. You have a lot of flowers you give to me. Sister, wait, I send the children to school. Okay, Lalab, no problem. More than pro. Yala, go ahead. Ano, more than pro. Take care, Lalab. Thank you. Wait, okay, no problem. No problem. Okay, yes, yes, no problem. Di kayang sumabay. Ayan, 10 million Mega Love shoutouts. Bisbay, ayan si Bisbay, Lala Bisbay, oy. Another banana for you, ano, Michaelson. Michaelson, again, I am watching your video again, lalabs. Ayan, 8 million, Mega Love shout out. Michaelson, Lalab, thank you so much, lalabs. Michaelson, ayan. Too much flowers for me, thank you. Ayan, 9 million. Ayan, yun oh. Lalabs na sila, hay. Ikaw na nga, OTW kayo. Soon this one, Michaelson will come Philippines. He will come to visit me here. Ayan, ano, George 21. Ayan, Michaelson, connect to you, this one, lalabs. See, Michaelson is, ano, laughing. Ayan, 6 million, mega live shout out. Thank you so much for 6 million. Ayan. Still watching Lalab Michaelson. Ayan, 6 million, mega love shout out. Cooking with Sapia Lalab, mega love shout out. Cooking, ayan, Michaelson Lalab. Thank you so much, Lalab. Thank you. Thank you so much, Lalab Michaelson. Take 4 na ba, host?
Hindi pa naman lalabs, DBN. Kaya pa. Kaya pa naman. Ayan, naka-take 3 pa rin tayo. Hindi pa naman hindi pa naman nawawala ang mic. Welcome most from Cooking with Sapia. Naka-take 3 na. Saan ka pa? Saan ka may take 3? Kung iba hindi na mag-take 3 kasi maaasar na. Madison Higpit, ayan, nagbaba ng bahay. Thank you, Madison. Tingnan nga natin, Madison, kung nakadikit ako sa'yo. Ayan, still watching your video? Michaelson. Tingnan ko nga, Madison, kung nakadikit ako. Yan, pero alam ko, baka mas madami na palipados. Naiya naman na tayo niyan, DB yan, ay. Ang dami niyang palipad, nakano siya, 7 palipad. At least, ayan, Madison, Pope Francis in Edmonton, Canada. Dati pala tayong dikit, lalabs. Ang laki na pala ng bahay ni Madison Higpit, nasa 6K. Malapit na rin itong mag 10K. Ayan, 1 million. Mega love shout out. Ipatin K, no, salamat. Sana all ipatin K. Kailangan pa ng 400. Siguro kasi ang mo, ang sipag mo. Michaelson Bekeneman, pahingi WH. Wah. Di ba yan, lalas? Kumusta na yung mo ba? Kumusta na yung mo, banana? Tingnan nga natin. Nag-silent ka na, DBN? Ayan, lalab, congratulations, 1K ka na pala. Successful lover. Ayan. WH na lang talaga. Graduate na. Ka-graduate host. WH na lang. Sige, lalabs, nag-silent ka na, di ba? Basta pag samasamahin mo lang yan, lalabs. I-play kita mamaya, naka 1K ka na pala. Chine-check mo ba kung ilan na yung mo, WH mo? May ka na ba? May WH ka na bang 100? I-play kita uli mamaya. WH na lang pala kulang mo. Sabi ni Sir Bruchito, maganda daw paghirapan, wag bilhin. Tama yan, DBN. Michaelson Lalab, thank you so much. Pero DBN, kung gusto mong mapadali yung WH mo, kung may pera ka, pwede ka lalabs bumili. Nasa iyo naman yan, lalabs eh. Decision mo naman yan, DBN. Kung gusto mong mapadali, makapag ka na. Pero mga lalabs, DBN, kapag ikay na monetize na, hindi ka pa naman agad lalab sa sahod. Kasi kailangan mo pang maka $10. Kailangan mong maka $10 para ka maka-apply ng Google Pin. May nag-donate ng banana kaya di ako pwede mangisda muna. Tama, lalabs. Kaya pala napapansin ko hindi ka nagbaba ng bahay. Wag mo nang ibaba yan, lalabs. Wag mong ibaba. Ayan, lalab girly Jimmy, galab shout out. Take 3.
Tamsak ganda, ayan. Madam Girlie G. Ayan, salamat sa patamsak. Pa-watch po. Ayan, sige, watch natin yan. Pabakal. Saan pwede bumili yung presyong Divisoria? Alam ko, ayan si Girlie G. Di ba, Madam Girlie? Nagbibinta ka ng ano? Sa ano pa ako, Madam Girlie, babalik? Sa next year pa sa May. Next year pa May. Heart Vlogs, ayan. Jersey 21 OFW nagbaba ng buy. Ems, Tamsak Danos. Tama ano, DBN, wag ka muna magbaba. Ay, tagal ka pa pala dyan. Oo, ano. Sarap naman ng pansit canton with chicken. Wow. Sarap naman nito kakagutom. Oo, anong ilang buwan pa? Next year pa. Dito muna ako magpapasko. Cancel ang graduation sa Ateneo. Bakit cancel? Bakit cancel? Thanks ganda. Ang bilis naman ng ano mo video. Ayan, thank you. Madam Girlie, 6 million mega love shout out. Bakit Jers 21 cancel? Anong nangyari? Panay kontra kasi sila kay BBM. Ayan, 5 million mega love shout out. Tamsak Danos, thanks ganda, cancel ang graduation sa Ateneo Kinapi-paste niya lang mga lalads. Si Michaelson, yung sinabi nyo. Michaelson, I thought you know how to speak Tagalog, but you only copy-paste. Ayan, Madam Girlie. Ang sarap naman yan. Walang salisalita. Iisipin na pagod na ako. Ayan. Michaelson, ayan mama, may bibili. May bibili. Alang daming tao. Meron no, effective yung Ayan, 6 million. Nawala ng connection 6 million mega love shout out. Basta di ba yan, mag-play ka lang lalads. Ayan. Papasok yan, yung WH mo. Napapawisan na ako Ayan, 6 million mega love shout out, 6 million. Ayan, Janex TV, Janex, mega love shout out, lalab Janex. Ayan. Janex, mega love shout out. Hello host. Lalab, hello lalabs. Si Doc Yumol Namarel. Ayo, na ano pala yon? O, tama nga, tama. Naano ko yun sa balita. Ba't kasi ano problema nung Yumol na yon? Anong problema man nun? Ano, Jer? Parang na ano ko ata yun sa balita Kaso lang hindi ko siya gaanong pinansin. Kasi nagmumobile ako 100 plus na. Kaya, pwede lapag bahay, Lods. Ayan, Janice Lala, pwede ka maglapag ng bahay. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million.
Idol ko. Ayan, Janix, nagbaba ng bahay si Janix. Main channel mo to, Lalab, Janix. Ano ba ngayon mga Lalab? Sunday? Yes po. Sige, Janix. Tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo, ha. Tingnan ko kung nakadikit yung main ko. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out, 5 million. Tapusin ko lang yung harang kasi may harang. Monday ngayon, host. Monday pala ngayon. OMG. Nakakalimutan ko na ang araw. Monday pala ngayon, my goodness. Kala ko Sunday. Idol ko. Monday pala ngayon, oy. Ayan, 4 million, Mega Love, shout at mamaya, DBN Lalas, play ko yung ano mo, ha. Yung video mo. Nainitan na ako. Ayan, silipin ko yung bahay mo. Janix. Janix TV. Tingnan natin. 105 ka lang pala, Janix. Baby pa. Bata pa yung bahay mo. Magsipag ka lang, Janix. Makakakuha ka rin ng 1K. Katulad ni DBN, masipag. Ayan. Batang-bata pa. Ayan, Janet, dati pala tayong nanguha kami ng litob na dagat. Ayan. Dati pala tayong dikit. Nakita ko yon Just 21. Nakita ko yon. Sobrang bahala, Labs. Ayan, Janex, Lalabs. Ayan, dikit ko na yung bahay ko sa'yo, aming channel. Sa gabit at tanaw. Ayan, Janex, thanks po. Diyan kita ng 5, Janex, ha. Wait lang. Ano ka, updated ka, Just 21, ha? Meron ka bang jowa doon? Sa Pujaira? Ayan, Janex, bigyan kita ng 5, Janex, ha? Dito na ako sa bahay mo. Lisong Son, thank you, Loves. Lisong Son. Laika, sandali. Ang dibdib ko. Ayan, Janex, nandun na ako sa bahay mo, ha. Bigyan kita ng 5, Lalabs. Hanap-hanap sa gabi't araw. Ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Sa aking Bibi, nasaan si Maui, Bibi? Silipin ko nga mga Lalabs yung aking pusa. Michael Son, why you cry? Doon yung pusa ko sa baba. Ayan, 7 million, Big Love, shout out. Puro kasi saging,
Kahit palipad lang alam mong gawin, ay nako. Padikit please, ayan from Ems. Don't cry, Michelson. I want back my money. How I will return it to you. Wala na daw pampalipad. From DBN. Michelson, I want back my money. Malalas, binabawi na ni Michelson. Binabawi niya ng mga lalabs yung pinalipad niya. I-restart ko nga lang yung mobile ko, oy. Janex, wait lang, Janex, ha. Ni-restart ko lang yung mobile ko. Lol, joking. Ayan. Michelson Joseph, it's joking. Ayan. No problems po. Ayan from Janex. Pa-share it naman. Ayan, 7 million. Love you. See, you love me. Thank you so much. Ayan, Michelson. Love you to lalabs, Michelson. Ayan. Yung anak ko nandoon. Jersey 21, may anak ka pala sa Pujaira. Ayan, Michelson. Thank you so much, lalab, Michelson. Thank you. May anak ka pala doon, Jersey 21 sa Pujaira. May anak ka pala sa UAE. Michelson, thank you, lalab. Thank you. Don't cry. Ayan, Janix, nasa bahay mo na ako, Janix, ha? Boom, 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 boom. Ang dami mong account, Janix. Ayan, 6 million. Mega love shout out, 6 million. Ayan, Janix, nasa bahay mo ako, Janix, ha? Monster tank, ano to, monster tank? Set up planted, aquarium. Ayan. 105. Ayan, si Janix, mga love, baby pa ang bahay, si Janix. Janix, baba mo ngayong bahay mo, love, pin kita lalab, Janix. Ayan. Ibaba ko siya, mga lalab, si Michelson, ibaba ko na lahay niya. Please connect on the pin, mga lalab, Michelson. Ayan. Boom, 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 boom. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, Janice, pinapanood ko yung video mo. Mga lalab, palablab naman pa ako sa nakapin, mga lalabs, baby pa yung bahay. Ayan, baby pa yung bahay ni Janix, mga lalab, 105 pa lang. Ibaba ko na lang, Michelson, I will drop your house, okay?
Michelson. Ayan, padikit naman ako mga lalabs na nakapinbib pa yung bahay, di ba? Kwento ko na sa'yo. Wala kang kwento nun. Napunta ka ba doon sa Latif? Yung pinakamataas na view? Sa Dubai yun, lalabs. Sa Dubai? Yung bell tower yun. Sa Dubai yun, lalabs, Jers. Pagmamahal ko. $6 million, yay! Ayan. Lalabs, I will drop your link. Ayan. Michelson, I will drop. Ay, hahayaan mo. Hahayaan mo. O, lalab, napunta na ako doon pero hindi ako pumasok sa pinakataas na yun. Kay Bathala. Mga lalab, palablab ako mga lalab kay Michelson mga lalab. Ayan, binaba ko yung bahay niya mga lalabs. Michelson. Mga lalabs, patamsak naman ako sa premiere ni Palatandaan mga lalabs. Ayan. Boom, boom, boom. 6 million, yay. Ayan, 6 million, thank you. Ayan, Janix lalab, dikit na sa'yo lalabs. Thank you so much lalab, Michelson. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Eden Cheese. Ninja ni Janix po. Eden Cheese. Eden Cheese, may love shout out. Bigyan natin ng jacket yung lalab. Eden Cheese talaga. Bigyan natin ng jacket lalab si Eden Cheese. Ayan. Ni Janix. Ayan lalabs, nandito pangalawang dikit. Hindi pa ako tapos. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalab. Janix TV. Eden Cheese. Yung pangalan mo, Eden Cheese eh. Janix, ayan si Janix, nagbaba ng bahay, Janix. Ito ko sa bahay mo ulit, Janix. Ayan, Janix, hindi na ako magbabakas sa, ayan, Janix. Hindi kita ng 5, Janix, ha? Pangalawang dikit to. Yan, mabilis lang to, mabilis. Mabilis lang siyang maano.
Ma-watch short video lang. Eden cheese, may pa Eden cheese ka pala, Labs, oy. Ayan, Janix. Dikit uli lalas, panoorin ko muna to. Getting stone for aquascaping beside the highway. Pangatlong dikit, dalawa na lang. Sinisigaw. Ayan, 5 million Mega Love shoutouts. Huh? Bakit dikit na yung ibang alagad ko sa'yo, Lalabs? Nagbarter na ba tayo dati? Ayan, Janix, pangatlong dikit to sa'yo. Corona, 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 babay na. Mayarang, oy. Love cooking, thank you. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out 5 million. Thank you so much sa 5 million in the house. Ayan, thank you so much. Corona, babay na. Dagan salamat. Ayan, from Janix. Mayarang lang kasi Lalas, mayarang. Ayan, Janix, pang-apat na to lalabsa. Magi ka ng 110. Sipagan mo lang, Janix. Ano ka, punta ka rin sa ibang LS lalabs. Or Janix, gawa ka para mabilis, tumaas yung double, yung ano mo, yung banana, gumawa ka ng 10, gumawa ka ng 10 ninja. Tapos Lalas, punta ka sa may mga nagbabartir. Janix, makipagpalitan ka doon Lalas, Janix, para mabilis umakyat yung ano mo, para maka 1K ka kaagad. Janix. Ha? Oo nga eh. Gawa ka ng 10 alagad, Janix. 10 lang, pwede na yun. Ayan. Tamsak host. Sergio Marde, mega love shout out po. Salamat po sa patamsak. Ayan. Janix, para mabilis si si DBN, yan eh. Dati maliit pa yung bahay niyan. Tingnan mo ngayon, naka 1K na siya. Kasi gumawa siya ng 10 alagad. Ayan. Pero madaling malagas host. Okay lang yan, lalabs. Pag nalagas, palitan mo agad. Ganon talaga kasi walang views yan eh. Kailangan kasi may views. Okay lang yan. Patamsak sa premiere. Sige po, Sergio Mario, tamsakan po natin yan.
Okay lang yan kasi gano'n din ako DB eh. Madali nga siyang lagasin. Kapag nilagas yan, ano, mag-banana ka uli. Palitan mo yung nalagas. Makakabalik yan sa dati. Kasi walang views. Sige, Sir Jumardi, tamsakan ko po yan. Ano po, Sir Jumardi? Tamsakan natin yung premiere mo. Kasi yung ibang mga live stream, tumataas yung buy nila dahil lang sa ano, barter eh. Salamat Sisi Koy. Ayan. Salamat din Sir Jumardi. Ayan. Ayan, tamsak na po ano, Sir Jumardi. Kailangan isda ng isda pag ganun, at least everyday may 100 plus na isda. O ano, DBN, kailangan nasa bahay ka lang, masipag ka mangisda. Kailangan masipag ka. Kasi kung alimbawa nagbarter ka ngayon, tapos mamaya, alimbawa naka-20 ka ng barter, kakainin ni Lolo yung 10, ititira sa'yo yung 10. Siyempre mapapansin mo yun para kung mawawalan ng pag-asa. Ganun talaga yun, huwag kang mawalan ng pag-asa. 150 lagas ko now. Ang laki, Sir Jumarde. Ang laki niyan. Ako hindi ganong nilalagas ni Lolo kasi ano, para pag may nalaga palit. Oh, Demi, ganun talaga. Pag nagbarter ako ganun eh. Pag napansin yung kinain niya yung 20 ni Lolo, maghanap ako ng may nagbabartiran. Ayan. Pasok ako doon, makipagbartir ako kahit isang araw siguro nakaka-20 lang ako, hindi na gaanong madami kasi minsan may ginagawa rin naman tayo sa minsan kasi walang internet. Katulad nung mga nakarang araw, 2 days akong hindi nag-live. Kasi ano, sobrang maulan dito sa Bicol. Grabe ang ulan. Barter pa mura. Grabe yung ulan. Janex OTW Dan. Lakas ng ulan, mga 2 days ata yun. Akala namin may bagyo. Muntik nang umapaw yung ilog. Buti na lang huminto. May isa kasama pang pakidlat-kidlat. Kaya pag may kidlat-kidlat, pinapatay ko yung ano, yung aking internet kasi alam nyo na yun. May nabalitang na ano eh, na kidlatan. Ako nga 100 nilagas pero push ng push lang. Ayan. O gano'n lang lalas DBN. Para mabilis ma-reach yung ano, yung 1K. Ganun talaga sa Whitey World. Dito rin ulan ng ulan. O nga lalas, di ba? Panay ulan. Pag umulan pa naman nako, asahan mo na hindi na ako magla-live kasi alam ko na mayari. Sige lang yan sa ikot. Mga kabad trip lang. Nakakaya lang sa mga viewers. Panay loading. Di wag na lang mag-live. Yan, grabing init sa labas mga lab. Ayan, pag inano ko yung kurtina, oh. Sobrang maaraw sa labas ang init. Hindi ako gaano naglalabas. Tas may aftershock pa. Yun nga, ano, Diyos ko, at least malamig dyan sa'yo. Ano malamig? Nung nakaraan lang yun malamig. Pero ngayon, ilang days na may aftershock hanggang ngayon. Kasi alam nyo bang, napakadaming nasirang bahay. Kaya nga sabi nung post nung, di ba may malaking bahay na nabagsakan yung 2 car niya. Di ba yung bahay niyang parang kulay yellow-green yung pintura? January 20, watch lang short video. Ayan. Di ba nabagsakan yung bahay, bumagsak yung bahay niya, tapos yung 2 car niya, nabagsakan. Sabi niya, yung post niya, di bali ng maliit lang yung bahay, basta may bahay ka lang. Hindi mo na kailangan ng malaking bahay kasi hindi natin alam yung mangyayari sa mundo. Ayan. Ayan, hindi natin inaasahan yung na yan, yung lindol. Di ba? O, daming nasirang bahay. Sayang lang nung bahay niya. Sabi niya, pinaghirapan niya yun sa abroad. Ilang years siyang nagtrabaho sa abroad para makapagawa ng di ba parang 2 palapag ata yung bahay niya. Ayan, bumagsak lang. Nasaan na yung pera niya ngayon? Kaya nga, importante safe. Yung bahay namin maliit lang mga lala. Maliit lang yung bahay namin, dalawa nga lang yung kwarto. Ito kwarto ko kaso lang ang init. Papaayos ko to, siguro mga next week. Papalagyan ko siya ng kisame kasi mga lalabs. Alam niyo, ganitong oras, sobrang ng init. Parang feeling ko, natutustado na yung Pokemon ko. Sobrang mainit. Kaya nga, tinataas ko yung damit ko, hindi nyo lang nakikita.
Pero naiinitan na ako, wala. Tinataas ko yung damit ko kasi naiinitan ako. Ang init kasi ano sa yero. Kailangan siyang palagyan ng ano, kisame. Sobrang init. Nalilitsyon na nga lalat, nagmo-moist na nga, alam mo yun, nagbabasa na yung Pokemon ko. Pinupunasan ko na nga. Nagbabasa na sa ano, nagbabasa na sa pawis. Sobrang init. Nakakapanghina, oh. Alam mo yung buga ng electric fan, parang ano na yan, eh. Parang apoy. Lumalabas na ang mantika ko. Ayan, pinapawisan na nga ako. Pero mga next week, okay na to, lalabs, DBN. Kahit maghapon ako mag-stay dito, basta may kisame na. Sobrang kasi wala naman akong choice, eh. Kaysa naman doon ako sa labas, mas mainit. Oh, mas mainit doon. Still Heart Amor Vlog, mega love shout out. Mas mainit doon, di mas matutustado ako doon. Kaya pag ano pagkatapos ko ng live, diyan ako nag-upo-upo sa ano, diyan may puno-puno sa labas. May mangga. Mainit. Magpa-relax-relax. Tiis-tiis lang para masaya ang buhay. Ang init. Ang init dito, Diyos ko. Nung nasa abroad, Diyos ko, panay aircon, aircon, aircon. Nung umuwi ng Pilipinas, naku, natutostado na. Pero hindi ako ganong lumalabas doon sa kainitan, mga lalals. Sayang naman ng ating pagkaputi kung ano lang natin sa kainitan. Wala na ang bunga, puro dahon. May ano lang dun, may upupuan. Tapos sabay paypay. Minsan kahit, sunog na yung sinasaing ni mama, oh. Masunog na, ma. Sunog na yung kanin, naamoy ko na. Amoy tutong na, oy. Amoy tutong. Panay lechon dito sa Pinas. Ayan. Hindi ako kumakain ng baboy, lalabs, dibiyen. Ayaw ko. Ayaw ko ng baboy. Hindi ako nakain. Ayan, sunog na yung ano ni mama, oh. Sinaing. Hindi na, ano na yun, eh. Sinunog na. May ulam na lechon, ohos. Sunog na yun. Sinaing ni mama na sunog na. 2.78 ka, Jumarde. Ayan. From Mercy Food lang tayo, host. Tama. Huwag kayong kumain ng baboy, mga lalab. Nakaka-high blood yan. Pero sabi nga doon, nakaka-high blood pag walang ulam. Saka pag walang bigas. Hindi, ayoko talaga ng baboy, mga lalas. Noted. Ayan. Ayan, Sir Jumardi, tamsakan ko pala yung ano mo. Di ba? Pag walang ulam, Diyos ko. Ano ka ba, Dibiyin? Dalaga ka pala, labs? Pag ka muna mag-asawa, masakit sa hulo. Tama, host, nakaka-high blood pag walang ulam. Tinataas ko yung damit ko, mainit. Oo, nakaka-high blood talaga pag walang ulam. Buti nga, minsan yung kapitbahay mo, hatirin ka ng gulay. Manghiram ka na lang sa kapitbahay mo ng bigas, ano, dala ka ng lagay, sabi mo, pahiram daw ng 2 takal. Sa kapitbahay. Alam mo naman dito sa probinsya, mga lalad, di ba? Yung mga kapitbahay namimigay ng ulam. Hindi tulad sa abroad. Wag mo na mag-asawa, landi-landi muna. O lalas, landi-landi muna. Kamu na mag-asawa, DBN. Ang hirap may asawa. Mas masarap kaya yung single. Kasi ano, wala sa yung nagagalit, wala sa yung nagme-message, "Ay, nasaan ka? Ano namang ginagawa mo?" Tas aawayin ka pa, wala ka namang ginagawa, aawayin ka pa. Saan ka? Anong oras na? Hindi ka nagte-text, kanina pa ako message ng message, hindi ka nagre-reply. Walang load, eh. Paano ka magre-reply, wala ngang load? Ayan. Near 2.41, ayan. Maglandi-landi muna ng may pang-ulam. Tama na lang, maglandi-landi muna. Enjoy muna sa pagkadalaga, lalags. Saka na yung pag-aasawa na yan. Ang pag-aasawa, madali lang yan pag meron ka ng magandang trabaho. Pag kaya mo nang buhayin yung pamilya mo. How are you, my friend from Sri Lanka? Mahindran Nada Migalab, shout out. Ang pag-aasawa, nandyan yan lang yan, mga lalabs. Hindi yan minamadali ang pag-aasawa.
Kasi 'pag may nag-asawa ka na, naku, kung wala kayong parehas trabaho, paano na yung buhay? Nabuntis ka pa, oh Diyos ko, paano yung pagkain? Tapos wala pang sinaing, Diyos ko, mag-aaway lang kayo. Tapos malulusyang ka lang ka, iisip mo, saan na naman kukuha ng sinaing mamaya? Saan na naman kukuha ng pang-ulam? Tapos yung asawa mo wala pang trabaho, Diyos ko, tapos lasinggo pa. Anong mangyayari sa buhay? Kaya mga lalas, huwag muna kayong mag-asawa, pag-isipan mo na yan. Tingnan yung situation. Huwag kayong mag-aasawa ng ano, yung tambay-tambay, yung walang pampakain. Huwag niyong pairalin yung inyong puso. Huwag porket gwapo, yun na yun. Huwag pairalin yung baba mga lalads. Pairalin yung utak. Kasi na-experience na natin yan mga lalads. Oy, pag pinairal mo yung puso mo at yung baba, wala na. Another day, wala na, buntis na. Ah, practical, tama, practical ngayon mga lalads. Tingnan natin yung sitwasyon. Pwede ka naman magtikim-tikim lalads. Pwede naman tikim-tikim mo. Huwag na muna mag-asawa. Tingnan mo na yung situation. Kung okay ba talaga yung ano, yung mapapangasawa mo. Yung kaya kang buhayin. Baka ngayon sasabihin niya, I love you so much, mahal na mahal kita. Ibibigay ko sa iyo lahat. Pati ang buhay ko. Ayan. Kukunin ko yung buwan, ibibigay ko sa iyo. Nako, pagdating ng araw, puro away. Wala nang makain. Yung mahaba ang saging para wag nang mangisa. Ay, 5 million Miguel Love, shout out. Kaya mga napag-isipan mo na yung pag-aasawa na yan. Saka mag-asawa pag may maganda ng trabaho, ayun. Yung kaya mo nang buhayin, yung mo, magiging anak mo, para pagdating ng araw, pag nagkaanak ka naman, yung anak mo, kaya mong ibigay lahat. Ganon dapat yung mga isip ng mga kabataan ngayon. Hindi yung puro lang pag love, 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 puro pagmamahal. I love you so much, ayan. I love you so much daw. Tapos yun na, wala na, sumama na. Nabuntis na, wala na. Tapos pagdating ng araw, magsisisi. Dapat hindi mo na ako nag-asawa, ayan. Kasi lahat naman ng pagsisisi ay nasa huli. Dapat pag-isipan yung mga bagay-bagay. Kasi puro tuwad-tuwad, ayan. Kasi na-experience na natin yung mga lalabs. Kaya nasasabi ko to kasi nakita ko na sa ibang tao, sa mga iba, sa kapatid ko, nakita ko na rin yan. Ayan. Yung nahihirapan sila sa kanilang, ano, pang araw-araw. Sinong, pag wala kayong makain, sinong magano? Siyempre, yung magulang nyo pa rin. Kawawa naman yung mga magulang natin. Tapos na nga silang magpalaki sa'yo. Tapos nag-asawa ka, hindi mo pa rin kaya. Aasa ka pa rin sa magulang mo. Diyos ko, kawawa naman yung mga magulang natin. Dapat yung pag-aasawa, pag-iisipan yan mga lalabs. Hindi lang buka-buka-buka. Pag-isipan ng maraming beses. Pwede naman magjowa-jowa. Normal lang yung magka-boyfriend, girlfriend. Normal lang yan. Pero wag na munang ano, wag munang buka-buka. Pwede naman bumuka ka, basta alam yung ginagawa. Alam yung ginagawa mga lalag. Kasi pagdating ng araw, pagsisisihan yan, pag nabuo na. Ayan, 8 million Miguel Love, shout out. Nasabi ko yan mga lalad kasi na-experience na natin yan. Landi-landi muna, ba't wala si Waray-Waray? Wala siya ngayon. Siguro may ano yun ngayon, may lakad. May pinuntahan. Pwede naman maglandi-landi lalas. Ako nga dati landi-landi lang eh. Landi-landi lang si host, mga lalag. Pero tinitingnan ko yung sitwasyon. Kung yung lalaki ba to na kaya kong buhayin. Kung hindi naman kaya, oy, wag na lang. Wag na lang kung di kaya. Pagsisiyan natin yan. Kasi mga lalas, kung mag-aasawa kayo ng walang trabaho, wala ka ng trabaho, walang trabaho yung asawa mo, tapos hindi mo alam kung saan, yung anak mo iyak ng iyak. Oh. Siyempre, yung sarili mo, hindi ka na makakapag-ayos sa sarili mo. Kahit panty mo, punit-punit na, hindi ka makabili. Diyos ko, magkakandalosyang-losyang ka lang kaiisip mo. Dati nung dalal ka pa, ang ganda-ganda mo, naka-makeup ka pa, layang nakaayos, pero nung nag-asawa ka, Diyos ko, puro problema.
Kaya pag-isipan niyo yan mga lalabs. Saka na mag-asawa pag pagtawang panahon. Ang pag-aasawa nandiyan lang yan, marami namang lalaki diyan. Maraming lalaki diyan. Huwag kayong magmadali mga lalaki, huwag tayong magmadali. Ngayon wala nang masakara at lipstick. Wala na. Hindi na nga makapagtali ng walay ligo-ligo na nga. Walang palit-palit na ng panty. Kasi puro problema ang nasa isip. Yung eye bag hanggang dito na, hanggang dito na yung eye bag, oh. Tapos buksan mo yung Rap Gel Mix, Big Love shout out. Yung kaldero, walang laman, Diyos ko. Yung anak mo, puro sipon, ayan. Ay, Rap Gels, Big Love shout out. Mga lalab, nasabi ko yan kasi na-experience ko na yan. Nakita yan. Kaya hanggang ngayon, wag naman kayo mga lalabs abutin ng sobrang tanda na, hindi na kayo mag-aasawa. Baka naman magkasapot-sapot na yan. Baka mag-expired na yung mga Pokemon nyo. Hindi nyo na magamit. Ayan, ako ngayon, nasa 32. Ayan. 32 na ako mga lalabs. Hindi ako lumandi nun kasi ang sa isip ko lang magtrabaho. Pagdating ng araw, pag ako nagpamilya. Kayang-kaya kong buhayin yung magiging pamilya ko. O mga lalabs, baka sa sobra nyo namang sa sarili nyo, yung ayaw nyo pang mag-asawa, abutan na kayo ng 40, sapot-sapot na yan. Yung Pokemon nyo, expired na, wala na. Expired na. Upcoming premier lalab, patamsak. Ayan. Huwag nyo hintayin mag-expired din yan mga lalabs. Pag tamang panahon na, tama na, mag-asawa na rin. Ayan. Baka magsapot-sapot na yan. Wala na, expired na. Ayan, more than pro, mag-love shout out. Nasabi ko yan mga lalabs kasi na-experience na news. Assalamualaikum, mayroon salam. More than pro. Kabit kita ni Gilab shout out sa Pia sister. Sige, tamsakan natin yan, Rap Gels. Janix, nandito ka pa ba, Janix? 8 million Miguelab shout out. Ayan, kabit kita nagbaba ng bahay. Ayan, Rap Gels. Ayan, Rap Gels, lalabs. La. Tamsak na lalabs, Rap Gels. Ayan. May premier ka, kita lalabs, pin kita ha. Para matamsakan. Premier mo to, di ba? Ayan, patamsakan natin si Ayan, patamsak mga lalabs, patamsak. Ayan. Salamat host. Ayan. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Napin na ba kita? Letter sa'yo. Di pa pala napin. Rap Gels. Ayan si Rap Gels. May premier mga lalabs. Ayan, patamsak po nakapin mga lalabs yung premier ni Rap Gels. Ayan. Rap Gel Mix TV. Patamsak ako mga lalabs sa kanyang premier. Patamsak mga lalab, patamsak. Salamat host. Ayan, lalab, salamat din. Bigyan pala kita ng 2 Rap Gels. Wait lang. Ay, Janix pala, Janix. Ayan, patamsak ako nakapin mga lalab. Thank you sa pagbitay host. Ayan, thank you din lalabs. Ayan, 7 million mega love shout out. Thank you sa pagbitay. Alam niyo mga lalabs kasi katulad yung mga marinig ako ng mga kapatid ko ha. Pero totoo naman kasi ito eh. Yung kapatid ko dati, pinapaaral ko siya ng high school. Pinaaral ko siya, graduate na siya ng high school. Ayun, pagka-graduate ng high school, nakipagtanan. Ngayon, ano na nangyayari? Walang trabaho. Sinong namumroblema? Magulang pa rin. Diyos ko. Kaya nasasabi ko yan, Diyos ko mga lalabs. Ang mga anak panaiyak-iyak. Panaiyak-iyak. Kasi nagugutom. Anong maibibigay na pagkain? Wala. Kasi walang trabaho.
Naku po, inay, sakit naman. Ayan, from Rap Gels. Ayan, 8 shout out. Ang hirap nun. Pinagtanan ka. Ayan. Tapos ngayon, magsisisi ka. Dapat daw hindi na nag-demo na nag-asawa. Wala na. Dan sa'yo, 20 Jumarde, 2.78K to 2.8K ka na. Ngayon, idol. Ayan. Dan Tamsak, Rap Gels, Mix TV, dating dikit. Ayan. Ganun taga mga lalags. Kaya yung pag-aasawa na yan, tama na ho, hindi naman nagmamadali yan. Yung boyfriend, pwede mo naman paghintayin yan. Kapag di kanya kayang hintayin, di wag. Maramang lalaki. Wag mong pairalin palagi yung puso mong, ayan. Nandun na nga tayo sa point na nagmamahalan. Yung nagmamahalan tayo, nafe-feel mong mahal mo siya. Pero hindi mo ginagamit yung utak mo, ayan. Mahal mo nga siya kung wala naman siyang trabaho, ayan. Hindi maisasaing ang pagmamahal. Hindi maisasaing ang kagwapuhan. Ayan. Chi, dan sa'yo. Chi, ayan. From ano, di ba 20 tayo? From Jumarde, ayan. 20 raw kayo, ano, ni Jumarde. Umuhugot si Hus, oh. Baka naman nood din sa palabas ko at tamsak na din. Sige, lalab, ayan. Cheers, baba mo, lalab yung bahay mo nga, lalab. Che, ayan. Ngayon, che, lalab, baba mo yung bahay mo. O, lalas, ganun talaga. Di ba tama ako? Kasi experience ni host. Ayan. Nasa ano na ngayon? Nasa ano na ako ngayon? 32? Kung iisipin, muntik na akong makapag-asawa noon ng maaga. Pero, mga lalags, ginib up ko yung boyfriend ko. Ano yun eh? 4 years kami ata. 4 years. Hiniwalayan ko siya mga lalags kasi inisip ko, ano magiging future nating dalawa? Kung mahal mo ko, hintayin mo ko. Ayan, after 1 year, nag-abroad ako mga lalas. Hindi niya ako nahintay, nag-asawa na. May asawa na siya ngayon, meron na siyang 2 anak. Ayan, Chels. Chi Lalab, nasa bahay mo ako, Chi. Ayan, Chi Lalab. Chi Journey, yung main channel ko, nakadikit man sa'yo, Lalab. Mukbang Santol, ayan. Pero ngayon, idol niya pa rin ako. Hindi naman ako nagtataas ng aking mga sarili kong bangko, mga lalab. Kasi mas maganda naman talaga ako sa asawa niya. Mas maganda naman talaga ako sa asawa niya. Kasi nung wala nag-asawa na siya eh. Hindi niya ako hinintay. Masyado siyang nagmamadali. Nagpakasal na siya. Pero mga sa totoo lang, nung nalaman kong ikakasal na siya, deep inside, na-hurt naman yung puso ko. Na-hurt naman yung puso ko. Sabi ko, dapat ako yun eh. Lalabs you all. Ayan. Lala Mois, Migalab, shout out. Sabi ko sarili ko, dapat ako yung, ako yung nasa altar na yun. Dapat ako yun eh. Pero hindi eh. 8 million, maganda ka pa sa tanghali, idol host. Ayan. 8 million, Migalab, shout out. Ayan, Chila Labs. Ano ka bang ng santol? Asim. Ayan, natching ako. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ayan. Maganda ka pa sa tanghali. Lala Mois, Migalab, shout out. Ayan. 8 million. Ayan. Ayan, Chila Lab, pinapanood ko yung video mo ha. Yung mukbang mo ng santol. Ayan, patamsak naman ako sa nakapin mga lalab. May premiere yung nakapin. Ayan, may premiere po ang nakapin mga lalabs. Ayan. May premiere. Dating dikit Lala Mois, motovlog from Che. Ayan, Che, dikit ko na to. Ang laki pala ng bahay mo, lalabs, Che. Yung asawa mo ba, lalabs, Foreigner? Ayan. Yung asawa ni Che's Journey is a Foreigner. Sana all. Ayan. At kaming LS Palambing naman po, idolos. Go to channel na lang po. Sa totoo lang, mga lalas, nag-try din ako noon maghanap ng Foreigner. Di ba alam niyo yung ano ba yun yung sa online? Sa online, nag-try din akong maghanap doon. Kaso lang, hindi talaga ako maswerte dyan. Ang sinasabi lang naman ng mga Foreigner, show me your this one. Show me your Pokemon. Show me your show me your front. Oh my God. Ganun ba yun? Hindi tayo maswerte dyan sa ibang lahi. Dating apps idol host.
Ano ba yun dati, meron akong account nun eh. Maraming ano, parang chatroom yun, mga chatroom na pinapasukan. Yan. Naghanap din naman ako ng foreigner, pero wala eh. Hindi talaga tayo maswerte. Akalain mo yun sabihin, pakita daw ng ano, Pokemon. Pakita daw yung baba. Diyos ko. At nagpapakita pa mga lalas. Oh my God. Hindi. Tayo, hindi totoo yun. Hindi totoo. Hindi talaga tayo maswerte sa mga ganyan. Dumating na ang napapara sa iyo, idolos. Nandito na ako. Ayan, 8 million Miguel Lab, shout out. Nagtry ako ng mga lalab. Bumili pa ako nun ng computer para lang makahanap ng ganun. Unexpected lang, host. Huwag hanapin kusang dadating. Yun nga, che, ano, lalabs. Kasi para sa'yo talaga. Yung pinipilit mo yung sarili mo, hindi naman talaga para sa'yo. Masasaktan ka lang. Ay, tinry ko yun, Diyos ko. Sabi niya, show daw. I will send you money. Ayan. Pinag-show ko naman yung kunti naman na cleavage. Naku, ano lang pala yun? Scam lang pala. Gusto lang makakita, wala naman. Sabi niya, nasin na daw niya yung ano, yung tracking. Wala naman. Chinik ko pa sa ano ba yun? Sa Western, Diyos ko, wala naman pala. Hugot. Chinik ko pa sa Western, kung totoo, sabi ng Western, wala daw, hindi daw makita. Naku, naluko lang pala ako ni ano. Na-meet ko asawa ko sa YouTube lang din. Wow, sana all. Ayan, para sa'yo yan, Che. Ayan. Nag-try, ano ba yun? Basta year 2011 ata yun. Ano ba yun? Basta may chat room na pinapasukan nun eh. May account ako nun dati. May chat room. Marami kang makikilala doon na mga foreigner. Ang daming pumapasok doon. Diyos ko, wala man akong nakitang maayos. Puro lang puro lang kababuyan. Pakita daw, handang maglakbay ng Bicol. Ang Rider 150, ano? Kasama ako para makita lang kita, idolos. Mapalakpak tuloy si Jess 21, no? Kilala mo iso? 9 million Miguel Lab, shout out. Hindi talaga tayo para sa ganyan mga lalabs. Mga manyakis yun. O lalabs, hindi wala naman totoo doon, Diyos ko. Bigla na lang nagpapakita, Diyos ko. Tapos noon, wala pa akong experience noon. Siyempre, magugulat ka na lang, makakita ka ng malaki, Diyos ko. Sabi ko, Diyos ko, nung pala yun kalaki. Diyos ko. Bigla na lang magpapakita. Huwag mo nang hanapin, idolos, kasi dumating na ako. Saliram gamer, ayan. Pag ganyan, mga red flag yan. Oo nga, ano lalabs, che? Wala, kaya tumigil na, nawala na ako ng pag-asa. Nawala na ako ng pag-asa. Nagpunta rin naman ako ng abroad, galing ako ng United Arab Emirates. Pero mga lalabs, ini, wala talaga. Hindi, wala. Pag nandun ka na pala sa lugar ng mga, alam mo mga lalabs sa United Arab Emirates, maraming gwapo doon, as in, nandun lahat ng mga gwapo. Yung mga lalaki nandoon, lahat ng gwapo nandoon. Pero mga lalabs, pag nandun ka na pala, normal na lang sa'yo. Hindi ka na magagwapuhan. Normal na lang na makita mo silang ganyan. Normal na lang na mga gwapo sila. Di umamin ka na meron ka ng experience ka na pala. Hoy! Siyempre. Noon yun, Jess. Di umamin ka na. Hoy! ICC, Hamari Vlogs, Miguel Live shout out. Di naman yun nawawala mga lalads, oy. Siyempre, nagkaroon naman tayo ng karelasyon, di ba? Ano, ano ba yan? Iaangkas kita hanggang sa dulo ng mundo. Chuada, how are you? Mga lalab, normal na yan, normal. Kasama yan sa sa love life. Di ba? Kasama yan. Pero, hindi. Huli ka balbon, Normal na nga yan, Jars. Normal. Di ba? Hindi naman nawawala yan sa isang relasyon kasama na yan. Siyempre, pag mahal mo yung isang tao,
Yun nga kailangan maganda ka marunong kang magdala, ayan. Hello, Mari Vlog and Health, ayan. Normal na yan lalabs kasi nagmamahal lang tayo. 'Di ba? Kailangan marunong ka magdala ng sarili mo. Ayan, kaya inabot na tayo ng 32 ngayon, 32 years old na si host. Gano'n talaga 'yun mga lalabs, ayan. Pero hindi tayo maswerte diyan sa mga ibang lahi. Kasi nagtrabaho naman ako sa UAE, ang daming gwapo sa UAE, nandun na lahat ng kagwapuhan. Nandun yung mga iba-ibang lahi, may puti doon, may may Indiano, may Sri Lanka, lahat ng nationality nandoon, may lokal. Pero parang normal na lang lalas. Pero hindi ko, bakit pag yung mga ibang lahi, pumunta sa isang lugar, halimbawa, galing sila doon sa ibang bansa, pumunta sila dito sa lugar natin, halimbawa dito sa Bicol. Bakit ganun? Yung mga tao parang hangang-hanga sa ibang lahi. Pero sa totoo lang, pag pumunta ka sa lugar na yon, parehas din natin sila na yung sabihin mo na maraming pera. Hindi normal din yan eh. Kaso lang, parang naghahanga yung mga tao dito kasi kakaiba sila. Galing sa ibang bansa. Iniisip nila maraming pera. Hindi naman yun maraming pera. Para parehas lang naman tayo doon sa abroad. Mga empleyado. Ay grabe doon sa Dubai mga lalab. Grabe talaga sa Dubai, oy. Kunti na lang kasi nakarating na ako sa Lopez Quezon, kunti na lang Bicol na. Alam mo yun kasi kilala ko lahat ng nagpalaglag sa Dubai. Nakita ko sila kung gaano kalaki magbayad. Yes po. Kasi sa Dubai, mga lahat, nandun na lahat. Ang Dubai is open country, mga lalabs. Alam nyo ba sa Dubai? O yon, Middle East ang Dubai. Pero mga lalabs, hindi mahigpit sa Dubai. Ang mahigpit ay ang Saudi. Ang Dubai open country, mga lalabs. Pwede kayong doon. Pwede kayong magsama kahit di kayo kasal, mga lalabs. Yun ang bagong rules ng Dubai. Na lang yan, na-approve lang yan last year. Pwede magkarelasyon kayo, mga lalabs. Pwede kayong tumira sa isang bahay. Pwede ka ring mabuntis doon. Pwede ka ring doon manganak, mga lalabs. Pwede kayong manganak doon. Ayan, walang problema, mga lalabs. Tapos, ay, yan may ospital doon sa Dubai. Alam ko sa Al Ain, may ospital doon, ang tinatawag na Tawam Hospital. Pag doon ka, pag wala kang pera, mga lalabs, punta ka doon, mga lalabs, hindi ka magbabayad ng malaki. Baka singilin ka lang doon ng 500 dirham. Mga lalabs. Government yun, mga lalabs, oy. Ganyan ang Dubai ngayon, mga lalabs. Pwede kang mabuntis sa Dubai ngayon, kahit hindi kayo kasal. Pwede ka nang manganak doon, wala nang problema. Mabibigyan ka pa ng birth certificate. Hindi na katulad noon. Ayan, Dave TV Megalab, shout out. Kaya mga lalabs, hindi nyo alam yung mga asawa nyo. May mga kinakasama sa Dubai. Yung mga asawa nyo, mga lalabs, hindi nyo alam. Alam nyo bang nasasabi ko yan, mga lalabs, kasi galing ako ng Dubai. Ayan. Galing ako ng abroad. Hindi nyo alam, mga lalabs, yung mga asawa nyo. Hindi ko lang sinasabi lahat. Yung mga asawa nyo, yan sa inyo. Messenger, ba yun? Live kayo nag-uusap. Pero mga lalabs, pagtalikod niyan, Diyos ko, pagtalikod niyan. Meron yan kasama sa bahay. Diyos ko, oy. Yes, experience natin yan, mga lalabs. Experience yan. Nakikipag yan. Sa asawa, mahal na mahal kita asawa ko. Yung asawa na sa Pinas, Diyos ko. Pagtalikod, mga lalabs, may kasamang iba yan. Maniwala kayo sa hindi. Totoo yan. Ang Dubai is open country, mga lalabs. Walang bawal sa Dubai. Kahit naka-short ka doon, mga lalabs, kahit pakita mo yung bilat mo doon ka naglalakad ka doon naka-short. Punta ka ng mall doon, mga lalabs, naka-short ka, kita yung Pokemon mo, Dimple Vlog, ayan. Kahit kita yung likod mo, mga lalabs, hindi kasi nila doon. Kasi open country. Pag sinabing Dubai, maraming doon, mga lalabs. Maraming tentasyon. Mapang-asar ka pa. Mga lalabs, totoo yan. Sinasabi ko sa inyo. Kasi, hindi ko,
Kasi alam ko yan, eh, experience ko yan. May kasama ako, kasi ako nakatira ko sa accommodation, ha. May isa akong kasamaan lang namin yan, Pilipino, ha. Lagi silang nag-escape ng asawa niya. Diyos ko mga lalabs. I love you siya sa asawa niya. Pagtalikod, Diyos ko, nagpunta na doon, nag-date. Kasama yung, jowa. Diyos ko day mga lalabs. Oy, kaya kayo dyan, i-check nyo yung mga asawa nyo kung nasa abroad yan. Lalo na mga lalabs yung yung mga nagtatrabaho na sa labas. Yung nasa bahay, okay lang yon kasi hindi sila nakakalabas ng bahay. Yung mga nagtatrabaho sa labas ng bahay, yung ibig sabihin ko, nagtatrabaho sa mall, yung nag-o-office. Mga lalas, hindi yan nawawalan ng mga jowa, Diyos ko. Ang daming tentasyon sa Dubai. Nandun na lahat mga lalabs. Lahat ng gwapo nandoon. Diyos ko. mag sila sa nila, asawa dito. I love you so much. Pagtalikod, oh my God. Wala pa kaming sweldo mga lalabs. Wala pa kaming sweldo. Ayan, nakapadala ng mga lalabs. Kasi meron siyang backup. Ayan. Hindi niya na kailangan ng sweldo. Kasi meron siyang backup. Ayan. Minsan pa nga yan ay pakatapos ng trabaho namin doon. 'Di ba? Meron kasi kaming accommodation, libre yung namin, libre yung transport namin. Ayan. Ang gagawin lang namin, maligo, kumain, tapos pipick upin kami ng service namin, hatid kami sa bahay. Ayan. Pakat uwi namin sa bahay, kain muna yan, ligo kaya, hindi na yan kakain mga lalas. Ayan. Maligo na yan si Inday, maliligo. Ayan. Pag may pumipip sa labas ng gate, pip, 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 pip. Ayan, alam na des. May kotse sa labas. Alam na. Sabi namin, ayun na si Inday. Oh. Ayun na, napakabango. Pinick up na ni Dodong. Pinick up na ni Dodong, Diyos ko. Ayan. Uwi na yan lalas, uwi na siguro, uwi yan madaling araw. Ayan. Mga tulog na kaming lahat. Ayan. Tulog na kaming lahat yan mga lalabs. Kwento lang ito mga lalabs, pero totoo ito mga lalabs, hindi ako nagjo-joke. Uwi na siya ng madaling araw, yon. Marami na siyang grocery, may pabango, may bigas, ayan. May pagkain na siya for 1 month, ayan. Yung niya, yung sasahurin niya end of the month, hindi na magagala. Ako mga lalads kasi, nung nag-abroad ako mga lalads, hindi ako totoo lang talaga, swear to God hindi ako nakipagrelasyon sa ibang lahi. Kasi mga lalads, nung ako'y nag-abroad is dalaga po ako. Nag-abroad ako is 23 years old. Ngayon, nasa 32 na ako. Mga lalads, hindi ako nagkipagrelasyon. Nagtatry ako sa chat-chat lang. Nakipagkita din ako sometime, pero niyaya ko pa yung kaibigan ko na samahan ako. Diyos ko, nung nandun na ako sa mall, kinakabahan ako. Nung nakita ko, ang laki-laki naman ng lalaking to, nakakatakot. Parang dambuhalang lalaki. Hindi ako nakita ko lang siya malayo, pero hindi ako lumapit mga lalab. Hanggang chat lang ako. Ang gusto ko lang talaga mga lalabs ngayon is Pilipino lang talaga. Pilipino. Dan Joyce 21 TBFW from Chi Journey. Ayan mga lalabs. Kaya mga lalabs, hindi ko naman sinabi lahat ng asawa nyo, yung mga asawa nyo nandoon. Basta yung iba lang mga lalabs, hindi naman siguro lahat ganon. Kasi alam niyo naman mga lalabs, sa abroad malungkot. Malungkot sa abroad, malayo sa pamilya. Siyempre, lalo na may disco doon. May diskuan. Kahit Middle East ang Dubai, Diyos ko mga lalabs. Ang daming disco doon mga lalabs. Magsama ka lang doon, mga kaibigan nyo, pagkatapos ng trabaho nyo. Punta kayo doon. Ayan. Walang bayad ang entrance. Pasok lang kayo doon. Ayan, magbayad lang kayo sa inumin, table, yun lang. May sayawan. Andyan pa naman asawa ko sa Dubai. Rap Gels. Saan ba nag-work ko yung asawa mo? Hindi ko naman sinabi lahat ng asawa nyo ganyan kasi hindi naman lahat ng Pilipino ganun. May ganun lang talaga mga lalabs. Lalo na yung mga single mom. Ayan. Okay lang yun kasi wala naman na silang wala naman na silang asawa, okay lang yun. Kasama talaga sa buhay yung maghanap ka naman ng magmamahal sa'yo.
yung magpapasaya, 'di ba? Magpapasaya kasi napakalungkot, eh. Pagkatapos mo ng trabaho, uwi ka ng bahay, mag-i-internet ka, kulang pa rin, parang hinahanap mo pa rin yung taong magpapasaya sa'yo. Kaya minsan mapapunta ka talaga sa labas, ayan. Makikita mo ayun, makikita mo si kabayan, sana all si kabayan may kasamang jowa. Alam mo naman yung ibang mga Pilipinong inggitera, mga marites, ayan. Tingnan mo, alam may experience din ako mga lalagsa. Kasi nagtrabaho naman ako sa isang restaurant doon sa Dubai, ayan. Pero hindi ako waitress do'n mga lalab, ano ako receptionist. Ina-assist ko lang yung mga customer. 'Pag dumating doon, 'pag dumating na doon, binibigyan ko sila ng table. Sige, yung menu, ilagay ko yung menu. Pagkatapos nun, iwanan ko na sila. Maghanap na naman ako ng ibang customer. So ngayon, 'pag may pumasok na si kabayan, may kasamang ibang lahi. 'Di ba may mga waitress na mga Pilipino, totoo 'yan. May mga waitress na mga Pilipino, bigla 'yan magbubulungan, "Tingnan mo si kabayan 'no, sana" sabihin, "Si kabayan 'no." Sabihin naman yung isa, "Arte-arte naman 'yan, akala mo naman maganda." Kasi inggit. Gan malalab yung mga Pilipino doon. Ayan, si kabayan may kasama, ayan tingnan mo. Sabihin naman ng isa, "Tingnan mo, oh, nagsusubuan pa." Malalab gano'n talaga yung ibang kabayan do'n. Kasama na ako do'n lalas. Siyempre yung mga kabayan na iba, 'di ba? Tapos lalo na 'pag ano, minsan kasi mga lalas, meron talagang ano, mga kabayan na meron talagang mga kabayan na sobrang arte kasi. May kasama lang na ibang lahi ng arte-arte na. Tapos kinakausap mo, parehas naman kayo Pilipino. Hindi ka niya tatagalogin, i-Englishin ka pa. O tapos sabihin naman nung isang nag-assist, "Arte naman nun, akala mo naman maganda." Pero nagsasabi niyan, "Ay, ang gwapo naman nung kasama ni kabayan 'no, sana all." Mapapa-sana all ka na lang. Minsan mga lalas 'pag walang customer, minsan 'pag wala pang customer 'no, nandun sa labas, ayan, mapapadaan na lang, "Ay, ayun si kabayan 'no, ang sweet naman, sana all." Mapapa-sana all ka na lang. Ay, puro kamartisan yung sinasabi ko, kamartisan. Pag-inggit pikit, ayan. Si Che, ayan, foreigner yung asawa niya, ayan. Swertehan lang talaga mga lalabs yung magkaroon ng foreigner na asawa, ayan. Ako hindi ako maswerte diyan, kasi tina-try ko, wala eh. Sa Pilipino pa rin pala tayo mapupunta. Ayan, Rap Gels, Miguel Love, shout at anong oras na ba? 11:30 na pala mga lalabs, sa kakadaldal ko. Speaking of that, sis, ako, nahahalo talaga salita ko, lalo na kasama asawa ko, nagagalit siya, magbisaya or Tagalog ako, ayan. O lalab, normal lang yan, siyempre yung asawa mo is ano, foreigner, ayan. Pero pag pumunta ka sa ibang lugar, ayan, paano nakakain na ng saging? Normal na yan, Jers, na makakain ng saging. Masarap yung saging, ha. Yung hinog na saging masarap, yung green, ayan. Ayan, 4 million mega love shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, thank you so much mga lalab. Pero mga lalab, hindi lahat ng Pilipino gano'n, yung iba lang naman. Ayan. Yung iba lang naman. May mga matino pa naman mga Pilipino. May mga matitino. Ayan, 4 million mega love shout out. Thank you so much. Ayan, anong oras na pala dito? Mag-alas 12 na mga lalas. Parang kumukulo na yung aking ano, yung aking tummy. Nag-krok-krok-krok-krok na siya. Nakaramdam na ako ng ano, gutom. Ayan, Jers. Hoy, balikan mo ako, Jers 21. Jers, balikan mo si Che. Nadala ka naman sa chismis ko. Ano, Jers? At chismis ni Hos, ha? Nagmarites si Hos, eh. Experience ko lang yun, mga lalabs, yung nakwento ko. Siyempre, galing tayo ng abroad, di ba? Na-experience na natin yan, normal na yan. Ayan. Normal na talaga yan, mga lalabs. Madala sa chismis, nakalimutan, eh, no?
Jers, suklian mo si ano, si Che. Nadala ka sa kamartisan ko, ayan. Siyempre mga lalabs, yung mga ex-abroad mga lalabs, alam nila yan. Experience nila yan, ayan. Alam na alam natin yung mga ano, mga galaw sa abroad. Nag-enjoy ako minaw sa yuhos. Sa chismis. Nagmarites si Hos. Experience ko lang yun mga lalab. Share ko lang yon. Share lang yun. Na-share. Ang dami nating experience sa abroad. Ang dami nating mga ano, nalaman na mga bagay-bagay. Yung mga pagpapalaglag na yun. Ang nagpapalaglag kasi noon sa Dubai, noon pa yun kasi nung time na yun, sobrang mahigpit din naman sa Dubai noon. Bawal kasi doon na ano, bawal yung walang sa yung ano, di ka pa panagutan. Pero ngayon baliktad na. Baliktad na ngayon lalabs kasi naisip ng ano, minsan kasi may dati no, nagtrabaho pa ako nun sa mall. May ibang lahi yung ano naman, yung nanay nung bata is ibang lahi. Pagkapanganak niya mga lalabs, nagpunta siya sa park. Ayan, tapos nanganak siya doon sa loob ng CR mga lalabs. Pagkapanganak niya, iniwan niya yung anak niya sa labas. Sa labas ng park, doon sa may damuhan. Di niya alam may CCTV doon. So, ibang lahi yun eh. Ibang lahi siya. Pagkapanganak niya, iniwan niya yung baby niya doon sa labas. Nakuha siya ng mga lokal, yung mga nakatira doon, yung mga talagang mga nakatira sa Dubai. Nakita nila yung baby na yun. Tapos hinanap yung nanay na yun. Nakulong pa siya. Kaya siguro mga lalas na-realize ng ano Dubai na karamihan ng mga nabubuntis doon, kung ganun yung gagawin nila, iiwanan lang yung anak nila kawawa, di ba? So kaya siguro yung Dubai nag-decide na i-allow na lang, ayan. So pwede nang mga anak doon sa Dubai. Pwede ka nang magbuntis doon kahit hindi kayo kasal, pwede na. Mabibigyan ka rin ng birth certificate doon. Na rin mga anak sa ospital, ayan. Ayan, Che, dan na sa'yo. Nasukli na si Jers. Ayan. So ngayon, yan ang kagandahan sa Dubai. Saka the best ang UAE mga lalabs. The best. Ayan. Lalo na nung nagka-pandemic. Jem Castro Miguelad, shout out. Lalo na mga lalabs nung time na may pandemic mga lalabs. Yung kasagsagan ng corona, I love UAE the best. Mga lalabs, walang namatay doon. Ang namamatay lang doon yung mga sobrang tanda na talagang hindi nila kinakaya yung ano, yung virus. Pero ang government ng ano UAE the best. Number one mga lalabs kasi na-experience ko 'yan. Hindi nila pinabayaan kahit mga dayuhan, hindi nila pinabayaan yung mga ano doon, mga tao. Talagang pag nagkaroon ka ng virus noon, tumawag ka lang, tapos puntahan ka sa bahay mo, kunin ka ng ambulance, dadalhin ka sa ospital, ayan. Saka kung puno na yung ospital, meron silang ginawang extension, ayan. Lahat ng may nag-positive doon, dinadala mga lalabs. Libre yung gamot, yung vitamins, everything, pati yung doktor. Hindi ka mga lalabs pinababayaan. Kaya the best ang UAE nung nag-respond nung ano, nung kasagsagan ng pandemic, lahat libre mga lalabs. Kaya naman sabi ko, I love UAE. The best ang UAE mga lalabs. Yun ang masabi ko lang. Ewan ko lang dito sa Pilipinas. Kasi marami ditong namatay. The best ang UAE. Ayan. Pre yung gamot, pre yung vitamins, everything. Ayan. Lalo na yung ano namin, yung ka-roommate namin mga lalabs. Nakita ko yung mga lalabs, hirap na siyang huminga. Diyos ko, hirap na hirap siyang huminga. Ayan. Siguro tumira siya ng ano, ng hospital 1 month. Nagpagaling siya. Ayan, gumaling siya mga lalabs. Thanks God. Hindi siya namatay. Muntik na siya, 50-50. Si bakla yun. Ayan. Kaya the best ang UAE, hindi pinabayaan. Tapos may free pagkain pa sila. Ayan. Tapos pinag-exercise pa sila. Ayan. Hanggang sa makauwi, free pa. Hinatid pa sila ng ano, ng sakyan. Pauwi ng bahay. Ayan mga 3 million in the house. Mega love shout out. Jem Castro Harang Lalab. Salamat sa iyong paharang. Ayan siguro mga lalabs ako'y magpapaalam na. 11:37 na ng tanghali dito. Kailangan na natin magsaing. Kailangan natin kumain. Nagutom na si host.
Ayan, masabi ko lang sa inyong lahat, mga lalabs, saan man kayong sulok ng mundo, lagi tayong mag-ingat. Huwag natin kalimutang magdasal. Ayan. Humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos. Ayan. Ano man yung ating natatanggap na blessings, lagi tayong magpapasalamat. Ayan, pagpalain tayo ng Diyos, mga lalabs. Saan man tayong sulok ng mundo, ayan, gabayan tayo ni God. Mag-ingat lagi, mga lalabs. Ayan. God bless us all. Ayan, thank you so much, Madam Che. Jers 21, James Castro, and Rap. Everyone, thank you so much. Bye-bye. Ayan. Madam Che, kailan ka ba nagla-live? Ayan, nang madalaw din kita. Hindi ka nagla